ating dakilain at sambahin ang Panginoong butin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Tayo'y magbigay galang sa Diyos na sa timay lalang. Tanay inako niya at inirang tawang iningatan. Ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Ialay mga awitin sa piging na handog niya sa atin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin niyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililingap mo ang mga walang inaasahan kundi ikaw. Hindi maidarangal at hindi magiging banal ang sinumang sayo'y napapawalay. Dagdagan mo ang iyong kagandahang loob sa amin upang sa iyong pamumuno at pangangasiwang magiliw, mapakinabangan namin ang mga biyaya mo sa lupa bilang pagkakamit na namin sa makalangit mong pagpapala. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo. Noong mga araw na iyon, ginawa ni Moises ang lahat ayon sa utos ng Panginoon. Kaya ang tabernakulo'y itinayo nila noong unang araw ng unang buwan ng ikalawang taon mula nang umalis sila sa Ehipto. Si Moises ang nagtayo ng tabernakulo. Iniligay niya ang mga tuntungan nito, itinayo ang mga bastidor, isinuot sa mga argolya ang mga trabisanyo, at itinayo ang mga poste. Nilatagan niya ng lona ang ibabaw nito at inatipan. Tulad ng utos ng Panginoon, isinilid niya sa kaban ang mga tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Isinuot sa mga argolya ng kaban ang mga pasanan at ipinatong ang luklukan ng awa. Ipinasok niya sa tolda ang kaban ng tipan at tinabingan ayon sa utos ng Panginoon. Nang mayari ang tabernakulo, nabalot ito ng ulap at napuspos ng kaningningan ng Panginoon. Hindi makapasok si Moises pagkat nanatili sa loob ang ulap
at napuspos nga ito ng kaluwalhatian ng Panginoon. Sa paglalakbay ng mga Israelita, nagpapatuloy lamang sila tuwing tatas ang ulap mula sa tabernakulo. Kapag hindi tumaas ang ulap, hindi sila nagpapatuloy. Hanggang hindi tumataas ang ulap, hindi sila lumalakad. Kung araw, ang ulap ng kapangyarihan ng Panginoon ay nasa tapat ng tabernakulo. Kung gabi namay ang haliging apoy, ito'y nasa isang lugar na kitang-kita ng mga Israelita at siya nilang tanglaw sa kanilang paglalakbay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Nasasabik ang lingkod mong sa patio mo ay pumasok. Ang bukong pagkatao'y umaawit na may lugod. Sa masayang pag-awit ko, pinupuri buhay na Diyos. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Panginoon, sa templo mo, mga maya'y nagpupugad. Maging ibong layang-laya sa templo mo'y nagagalak. May inakay na kalinga sa tabi ng iyong altar. O Poon, hari namin at Diyos na walang kupas. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Mapalad na masasabing silang do'y tumatahan at palaging umaawit, nagpupuring walang hanggang. Ang sa iyo'y umaasa, masasabing mapalad din habang lumalakad, lalo mo nga silang palakasin. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Kahit isang araw lamang, gusto ko pang sa templo mo, kaysa 1,000 araw na iba ang tahanan ko. Gusto ko pang maging bantay sa pinto ng iyong templo, kaysa ako'y mapasama sa masasamang mga tao. Ang templo mo'y aking mahal, Diyos na makapangyarihan. Tumayo po tayo. Alleluia, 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 alleluia. Kami iyong pangaralan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Alleluia, alleluia, alleluia. Sumainiyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad din ng isang malaking lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Nang mapuno ay hinila ito sa pangpang at naupo ang mga tao upang pagbukod-bukurin ang mga isda. Tinipon nila sa mga sisidlan ang mabubuti, ngunit itinapon ang mga walang kwenta. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel at ihihiwalay ang mga makasalanan sa mga banal
at ihahagis ang mga makasalanan sa maningas na pugon. Do'y mananangis sila at magngangalit ang kanilang ngipin. Nauunawaan ba ninyo ang lahat ng ito? Tanong ni Jesus. Opo, sagot nila. At sinabi niya sa kanila, kaya nga, ang bawat eskriba na kumikilala sa paghahari ng Diyos ay tulad ng isang puno ng sambahayan na kumukuha ng mga bagay na bago at luma sa kaniyang taguan. Nang masabi na ni Jesus ang mga talinhagang ito, siya'y umalis doon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po tayo. Magandang umaga po sa lahat. Bago natin maunawaan ang salitang nabigkas ng ating Poong Jesus Nazareno sa huling parte ng ating Ebanghelyo na nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Ano po yung nauunawaan? Dahil kung kayo po ay nakapagsimba nitong nakakaraang araw o halos 2 linggo, ang itinuturo ng ating Poong Jesus Nazareno ay tungkol sa paghahari ng Diyos or the kingdom of God. Itinuturo ni Jesus sa pamamagitan ng talinhaga. Kaya nga po tinanong siya ng kaniyang mga alagad, bakit po idinaraan ninyo ang pagtuturo sa pamamagitan ng talinhaga? At ito ay sinagot ni Jesus. Ano ang kaniyang tugon? Sapagkat hindi pa nila nauunawaan. Ano yung hindi pa nila nauunawaan? Dahil hindi pa ibinibigay sa mga taong nakikinig sa kaniya ang karunungan ng Diyos or the wisdom of God. Kaya nga ang sabi niya, ang lahat ng may pandinig ay makinig. Kaya po sa buong linggong ito, hanggang noong nakalipas na linggo, atin pong pinaglilayan ang 7 talinhaga sa Ebanghelyo na ating narinig. Magkaroon po tayo ng flashback. Ano po ba yung 7 iyon? Una, ang talinhaga sa maghahasik na inihasik ng taong ito ang butil at nalaglag sa 4 na klaseng lupa. At alam natin yon na sa panghuli ay maganda at matabang lupa na tumubo ng tigi 100. Ikalawang talinhaga, ang talinhaga tungkol sa trigo, yun bang ang maghahasik ay nagtanim ng trigo pero kinain ng mga kaparehong halaman kaya siya ay hindi tumubo. Ang 3rd talinhaga ay ang talinhaga tungkol sa butil ng mustasa. Na ang butil ng mustasang itinanim ay ang siyang naging pinakamalaking puno at doon nagpapahinga at nagtatago ang mga ibon. At ang 4th talinhaga ay tungkol sa lebadura na sa 3 takal ng arena, ito ay biglang lalaki at kayang pakainin ang halos 100 katao.
Ang ikalima ay ang kayamanan. Ang talinhaga tungkol sa kayamanan na nahukay ng isang tao, muli niyang ibinaon, ibinenta ang lahat ng kanyang ari-arian at binili ang lupaing nasasakop ng kayamanang iyan. Ika-anim na talinhaga ay ang talinhaga tungkol sa perlas. Nang makita ng lalaking ito ang mamahaling perlas, ito ay kaniyang inalagaan kapalit ng kaniyang mas mahalagang bagay para sa kaniya. Ngayon naman, ang ikapitong talinhaga. Ang talinhaga tungkol sa isang malaking lambat. Nakatulad sa ating daigdig, pagbubuklor-buklorin at ihihiwalay ang para sa maganda at hindi magandang huli. Kaya po sa kaduluhan ng ating ebanghelyo, kaniyang sinabi, nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? At kaparehong sinasabi sa atin ngayon, nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Na sa pitong talinhaga, alam natin na ang number 7 sa biblical language ay perfection. Na ang numerong number 7 ay pagpapakita ng kapangyarihan at fullness ng Diyos, karurukan ng Diyos. Ang pitong talinhaga ay punong-puno ng simbolo, pero ito ay saan papunta? Ito ay nagtuturo ng katotohanan ng kaharian o paghahari ng Diyos. Mayroon pang ibang kaharian, ang kaharian ng Diyos. Yun yung ating gustong marating at yun ang ating purpose at end goal in life. Kaya tayo nakakapagsimba. Gusto nating maging banal sa harapan ng Diyos. Gusto nating makita ng Diyos ang mabuti nating ginagawa. Gusto nating makasama tayo ng Diyos sa kaniyang kaharian. Pero palagi tayong babalik sa katanungan niya na naiintindihan na ba ninyo ang lahat ng ito? Kung naiintindihan na natin ang ibig sabihin ni Jesus sa paghahari ng Diyos, kung naiintindihan na natin, ibig sabihin, wala ng espasyo, wala ng lugar, wala ng pagkakataon na tayo ay babalik sa pagiging makasalanan. Dahil ang paghahari ng Diyos ay lumilitaw at nagliliwanag sa mga taong nakikinig at nakakaunawa nito. Ito ang purpose ng Diyos. Maunawaan natin sa tema ng pagiging tao na sinasabi ni Jesus na siya bilang tao ay nagtuturo na may tunay na kaharian. Tapos na ang lumang tipan na sa unang pagbasa ay ating narinig kung papaanong binantayan ng Diyos ang mga Israelita. Sa araw, ang Diyos ay ulap na tumatabing at sa gabi ay nagiging haliging ilaw o apoy upang magbigay ng liwanag. Ito po ang misteryo ng incarnation, encarne, flesh, karne.
Kaya tayo kumakain ng karne, flesh, naging tao. Kaya naging tao ang anak ng Diyos. Incarnation, He became flesh upang maunawaan natin, upang mabuksan ang ating isip at diwa sa katotohanan na mayroong kaharian ang Diyos na ibinibigay sa lahat. Kaya muli tayong babalik sa tanong, nauunawaan na ba ninyo ang lahat ng ito? Ano po ang laman ng inyong puso? Nauunawaan mo na ba? Personally, si Jesus ay nagtatanong sa bawat isa kung nauunawaan na ba natin na sa totoo lang, mas mahalaga ang paghahari ng Diyos kesa paghahari ng tao. Mas mahalaga ang kayamanang ibinibigay ng Diyos kesa sa kayamanang ibinibigay ng mundo. Mas mahalaga ang pagmamahal ng Diyos kesa sa limitadong pagmamahal ng tao. Mas mahalaga ang pagpapatawad ng Diyos kung tayo ay bumabalik sa biyayang ibinibigay niya sa banal na kumpisal. Mauunawaan natin ito kung tayo'y marunong makinig at bukas ang isip at diwa at puso sa ibinibigay ng Diyos na ito ang kaharian niya. Ano pang pipiliin mo? Ano pang bibigyan mo ng atensyon? Eto na ang Diyos. Nauunawaan ba ninyo na ang kanyang paghahari ay tunay? Hihintayin lang natin. At habang hinihintay natin, tayo ay magkakaroon ng personal na relasyon sa Diyos na susunod at nakikinig sa kaniyang mga salita. Ito ang katotohanan ng ating paglalakbay. Araw-araw, tatanungin natin ang ating sarili kung naiintindihan ba ninyo at kung naiintindihan natin, dapat diretso ang ating buhay. Huwag ka nang manloko. Huwag ka nang maging mapanakit. Huwag ka nang mang-scam. Huwag ka nang magsinungaling. Huwag ka nang magmarites. Huwag ka nang maniwala sa mga kung ano-ano sa paligid mo na hiwalay sa katotohanan tungkol sa Diyos. Maniwala ka sa Diyos sa banal na salita na paulit-ulit niyang sinasabi at tinatanong, nauunawaan ba ninyo? Nauunawaan ba ninyo kung bakit kayo may pagsubok sa buhay? Nauunawaan ba ninyo kung bakit may problema ang pamilya? Nauunawaan ba ninyo bakit may problema ang aking relasyon? Dahil lahat ng tao ay may struggle na gustong pagtagumpayan, may laban na gustong pagtagumpayan, pero magiging matagumpay lang ito kung ang ating dulo ng nilalakbay ay nakatuon sa paghahari ng Diyos. At ito ang ating inaasahan na sa ating pagpupunyagi, makakasama tayo ng Diyos sa kaniyang kaharian. Na sa ating paglalakbay, ang aking magiging baon ay ang grasya at biyaya ng pag-unawa na ang kaniyang mga salita ay sa akin sinasabi dahil alam kong ako ay kaniyang ginagabayan at ako ay kaniyang binibigyan ng lakas upang magpagtagumpay sa aking laban at hamon ng buhay. Pag nagtagumpay ka, pag napagtagumpayan mo yan, kasama ka sa kaniyang pinaghaharian.
ang paghahari ng Diyos ay nasa puso ng bawat isa. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo po tayo. Minamahal kong mga kapatid, tumugon tayo ng may pananalig sa paanyaya ng Diyos na pumasok sa kaniyang kaharian. Buong kababaang loob tayong manalangin. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Ang simbahan naway, huwag tumigil sa pagpapahayag ng Ebanghelyo sa lahat ng tao, dako, wika at kultura. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Ang mga tao naway, huwag manatiling sarado sa nakaugaliang kultura, bagkus mapayaman nila ang isa't isa sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Ang mga walang-wala sa mundong ito, naway maging mga tagapagmana ng kayamanan ng kaharian ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Ang mga pinanghihinaan na ng loob dahil sa bigat ng kanilang mga pagsubok at karamdaman, naway huwag ipinid ang kanilang puso at bagkus palalimin pa ang kanilang pananampalataya kay Kristo sa dinaranas nilang mga pagdurusa. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Ang mga namatay naway tanggapin sa kaharian ng langit. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong paghahari. Panginoong Diyos, makibahagi nawa kami sa iyong pag-ibig na bukas sa lahat ng tao. Tanggapin mo kaming lahat kasama ng aming kapatid na si Jesucristo ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen. Maupo po tayo. Itong alak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawa. Tumayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan na niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay na sa iyo rin nagmula at ngayon aming ginaganap sa iyong dambana upang sa aming ginaganap na pagdiriwang, ang iyong paglingap ay magtaguyod sa tanan at magpabanal sa aming pamumuhay sa kasalukuyan at mag-akay sa amin sa ligayang walang katapusan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikinalugod mong likhain ng sanlibutan na iyong pinagbabago at idinarangal sa pamamagitan ng iyong anak na kinalulugdan. Kaya't utang na loob ng iyong mga itinatangi at na mga banal na kapiling mong lagi ang iyong paggiliw at pagkakandili. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Tumayo po tayo. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagagling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin na sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumain iyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po tayo. Narito si Jesus ang katapusan ng ating buhay sa kaniyang kaharian. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago umalis harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Gustate et ridete coniam suavis est Dominus. Beatus vir qui sperat in me. Come to me, all you that labor, all you that labor and are burdened, and I will give you rest, and I will give you rest, says the Lord. Dominus, beatus vir qui sperat in eo. I will bless the Lord at all times, His praise shall be ever in my mouth. Let my soul glory in the Lord. The lowly will hear me glad. Gustate et ridete.
Services Dominus, Beatus Virgis Sperat, Quis Sperat in Eo. Glorify the Lord with me, let us together extol His name. I sought the Lord, and He answered me, and delivered me from all my fears. Gustate et vite te, quoniam suavis Dominus, Beatus Virgis Sperat, Quis Sperat in Eo. Paalaala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan, ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinagsaluhan namin sa banal na pakikinabang ang alaalang walang kupas ng iyong anak na nag-alay ng sarili niyang buhay para sa aming kaligtasan. Ipagkaloob mong ito ay magdulot ng pag-unlad sa ipinamana niya sa aming pagliligtas bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tatanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at maawaing Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Iligtas mo kami sa kasalanan.
ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin.